Yo! Good morning guys! This is me once again, Ilocanos, Naimbag Gabigat. So guys, bale, ang gagawin natin ngayon dito sa manukan natin, papalitan natin yung bedding nila. Rice hull na kinuha natin kahapon dun sa rice millan. Or sa Tagalog, ipa. Yung ipa kasi guys, magandang material para sa mga bedding ng mga alaga nating mga hayop. Lalo na tong mga manok natin. Applicable din sa mga free range na baboy natin dyan. So pwede rin yun pwede rin yung ipa na ilagay as bedding. Advantage kasi nung ipa, hindi siya nag-absorb ng water. Material niya ay walang capacity para mag-retain ng tubig. Which means, halos lahat ng liquid ay madaling mag-sink sa baba. Lalo na kapag lupa ang flooring natin, madali siyang matuyo. Ang pangalawang advantage naman niya, nagpro-produce siya ng useful dust. Yung dust na bumabalot sa mga ipot. Alam niyo yung ipot guys, kapag nahulog siya sa bedding at ginawa niya itong non-sticky at easy to dry kapag may kapag may ipa siya. So guys, ang pangatlong advantage niya is mura, or halos libre pa nga kung kakilala mo yung may rice mill na malapit sa inyo. Kasi usually tinatapon lang din nila yung ipa at sinusunog kapag puno na yung lalagyanan nila. Pang-apat na advantage niya is easy to work with. Madali lang ilatag, ibuhos mo lang, tsaka mo kalay-kayin. Alam mo yung kalay-kay guys? Yun yung pang level mo sa kanya. So ito yung ilagay natin. So guys, ang pinaka-importanteng advantage niya, wala siyang odor. Kasi yung mga iba, yung nilalagay nila sa bedding, yung pinagkataman ng puno. Kapag nabasa kasi yung pinagkataman, may amoy. Unlike itong ipa, nilelesen niya yung mga langaw at mga hindi kaaya-ayang amoy. Kaya maganda tong ipa guys, na pang bedding nyo sa manok. Ayan guys, happy na yung mga manok natin kasi meron na silang bagong bedding. Sige, kalay-kayin nyo lang. Hayaan lang natin sila yung magkalat ng bedding nila. At ang pinakauli, it lasts forever. Oh guys, may forever dito. Kasi hindi siya nagre-retain ng moisture, walang molds na tumutubo or any bacteria like sa mga ibang bedding na pinagkataman, yung mga yung mga dayami, yung mga ganun. So yung ipa, hindi siya tinutubuan ng molds, kaya maganda siya as bedding. At the same time, ginagawa nilang pagkain yung ipa Ang init dito sa loob. Grabe guys, ang init dito. Ayan, yung mga manok. So, dito tayo sa kabila, sa mga mas matatandang manok.
na guys. Kumakain na ng damo. Diet daw sila ngayon. Kaya wag muna daw feeds. Ayan. Damo muna yung kinakain nila. Vegetarian daw sila ngayon. Kaya nagda-diet. Kumain tato doon! So guys, dito na tayo magtatapos ng vlog natin. So yun, kay Lucanos, please like, comment, and share. Ayan, ulan na. Tara na! Hey Apo! Yung tudunan! Tira namanin! Antay man makaawi dun!